dumating po ang aking YouTube t-shirt from Brad Pet Show. Ayan, napanalunan ko po ito sa kanyang live stream sa YouTube. And pinadala niya po ito noong August 2. At dumating po ito kanina bandang 4 PM po. So ngayon ay i-unbox ko na po siya. Ayan, at excited na po ako makita ito. Ayan, thank you sa JNT Express sa mabilis na pag-deliver po nito. Hindi na po ako naghintay ng ilang araw pa. Ayan, so I'm gonna unbox this now. Buksan ko na po siya. So, ayan. Ayan po. So, bali pinangalan ko po ito sa kuya ko. Dahil mas mabilis kong hanapin yung pangalan niya kapag ito pangalan. Mas mabilis kong hanapin yung lugar niya. So, ayan po. So, ito. Bubuksan ko na po siya. And it's all black. My favorite color. Bali, ito po ay tatlo. Tatlo po yung napanalunan ko na t-shirt po kay Brad Pet Show. Thank you, Brad Pet Show, sa iyong pa-t-shirt. Ayan. So, ito po. Tatlo po yan. Ang ganda. Ang ganda-ganda. Brad Pet Show. Ay! Bongga. Ayan. So, medium size po. Medium size. Kasi lang po sa akin yan. So, may pagbibigyan po ako ng isa dito. Ayan.